Hi guys! For today's vlog, pabalik na kami ng Manila. Bye-bye San Miguel Island! So ayun na nga guys, pababa na kami, papunta na kami sa tabing dagat kasi nag-aantay na sa amin dun yung bangka. Pagdating nga pala namin dito sa baybayin, mukhang malungkot to si Aling Maliit. Nalulungkot yan si Aling Maliit kasi bukas pa sila uuwi. Medyo nagkakagulo nga pala kami dyan guys kasi yung mga ibang gamit naiwan pa, kaya si Ate Maribel nag-iingay siya, sabi niya kunin daw. Main door. Bibi. Main door talaga. Talagang binidyo talaga ang main door. Si Kuya Danny naman pala, medyo nalulungkot siya kasi siguro bitin siya sa bakasyon. Bye-bye! Ang cute talaga nito ni Aling Maliit. Nakasakay na pala ako ng bangka guys, kaya ito si Ate Ami, unang sapul sa camera. Sorry Ate Nans, di na kasi maipinta yung mukha mo. Feeling ko pagod na pagod ka na. Halika dito rin. Baste! Baste, bye-bye! Bye-bye! Iwan na kayo! Bye! Thank you. Bye-bye! Bye-bye, Baste! Bye-bye! Sobrang nakaka-enjoy talaga pag marami kayong magkakasama kasi ang kukulit, ang iingay, tsaka kung ano-ano pang kakulitan ng mga ginagawa, lalo na yung mga bata. Nakaka-enjoy talaga guys. Rain. Maraming salamat din nga pala sa naghatid sa amin papunta sa Tabaco. Kila Papa Larry, kila Jobert at sila Kuya Dong. Di ko na isa-isahin guys kasi marami sila. Wow! Ate B, ano nangyari sa'yo? Sila iska! Naiwan ako! Sila na bangka! Sige! Pala na iwan. Dito nga pala kami guys sumakay sa may Sitio Baybay dito sa San Miguel Island. Maraming salamat kasi ang babait ng mga tao dyan sa Sitio Baybay. Shoutout nga pala sa inyo dyan. Goodbye, San Miguel Island! So ayun na nga guys, after 45 years umandar na yung bangka at papunta na kami sa Tabaco Pier. Sige guys, biyahe na muna kami.
Makalipas nga pala guys ang 45 minutes, natatanaw ko na yung Tabaco Pier. Yung iba kong mga kasama dyan, nakatulog na tulad niya ni Kuya Olan. Nakatulog na siya sa sobrang tagal ng biyahe. Medyo maalon din kasi guys yung dagat, kaya medyo natagalan kami. Ikaw galing sa ano nagwali. Baka. Ayun na nakapagano. Nandun na. Makalipas ang halos isang oras guys, narating na din namin ang pier ng Tabaco City. Kaya aantayin namin dito guys yung van na sasakyan namin pabalik ng Manila. Pagkababa ko nga pala guys ng bangka, naglakad-lakad muna ako dito sa pier ng Tabaco hanggang sa nakita ko to guys. May bagong dating na bangka, ang laman puro isda. Tingnan nyo guys, ang lalaki. Wow. Kaya pwede kong tignan? Maganyan okay yan? Hindi. Tinetest nga pala ni Kuya kung magandang klaseng isda daw yan. Ganyan ang pag-test nila dito guys. Grabe, pati yung pusa napakaingay, nakikisabay din. Oh no! Thank you. Maraming salamat nga pala sa mga tao dyan kasi pinayagan nyo ako mag-video. Itong bangka nga pala na to guys ang nakahuli ng maraming isda. Finally guys, andito na yung sasakyan namin na van. Kaya magre-ready na kami, papasok na muna namin yung mga gamit namin. Nakasakay namin sa van. Mga pala driver namin. Ano pangalan mo kuya? Ronel. So ayun na nga guys, paalis na kami. Enjoy na muna kayo sa mga tanawin. At siya nga pala, maraming salamat sa mga taga San Miguel Island tsaka sa Tabaco City. Sobrang ganda ng lugar nyo. Sige guys, biyahe na muna kami at titingin-tingin muna kami dito sa daanan kung anong pwede naming bilhin pasalubong pagdating din sa Maynila.
So ayun guys, nandito na pala kami sa Bato Camarines Sur at dito rin kami bibili ng pansit bato. Siguro dahil sa salitang pansit bato, dito rin mabibili sa Bato Camarines Sur. Dami kong sinabi, di ba? Bahala na kayo umintindi guys. Isa nga pala guys ang pansit bato sa mga ipinagmamalaki ng mga Bicolano. Kaya kung mapadaan ka dito sa Bato Camarines Sur, wag mong kakalimutan na bumili ng pansit bato. Sige guys, biyahe na ulit kami. Update ko na lang kayo mamaya kung saan kami kakain. Dahil gabi na guys, napagdesisyon na namin na kumain na muna. Dito kami napadpad sa restaurant na to. Tuminukaw na yako. Tuminukaw na. Dahil lamang ka. Ginagawa mo. So ayun guys, tapos na kaming kumain kaya andito na kami sa labas at nagpapababa lang kami ng kinain at babiyahe na ulit kami. Ano naman tong dalawang to? Anong masasabi nyo sa biyahe natin? Nakahilo. Ikaw, Rain? Di masaya. Bakit di masaya? Nako, talo pa kayong dalawa ni Zea. Enjoy na enjoy sa pagbabiyahe. Parang wala lang nangyayari, oh. So ayun na nga guys, biyahe na naman ulit kami at maraming salamat ka pala sa panonood at sana nag-enjoy kayo guys. At syempre kung bago ka pa lang sa aking munting channel, Kakampi Channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!